reaction mo? Siyempre, dahil isa sa mga una mong nakatrabaho sa first major role na nakuha mo, si AJ, alam naman natin, di ba, na siya nga ay na, napunta sa ano, sa hindi magandang eksena because of the car accident. Oo. Nalungkot ako, siyempre. Si AJ kasi sobrang maalagain yan. Eh. Nung nasa taping kami dati, pag kunwari, pagod na, tapos tipong mga 3 a.m. na, 4 a.m. Yan yung nagbibigay ng gatas, nagbibigay ng pagkain. At saka nung time na yan, si AJ, nag-aaral din siya, ha? So, nung pinasasabay niya. Nung nangyari yung car accident? Right after, nung sabel. So, like, parang siguro mga a month or a few weeks after namin magtapos, bigla siyang na-aksidente. Eh, ang daming plano for AJ, eh. Si AJ, isa sa mga promising young actors. Alam ko nung time na yon, bilang sabi ko nga, fanola ko. Napakagwapo. Parang ginugroom siya, parang Rico yan. Yes. Yung, o, in fairness naman, na nabanggit ko. Hi, AJ. O, oh, diba? O, oh, hello, AJ. Next. Next, ayan. Oh my gosh! Pasabog, budoy. Hindi ko nakakala si Gerard. Alam mo, tatanungin ko din talaga. Tatanungin ko din talaga. Tsaka hindi napatak, hindi mo, napagganyan namin ko. Kasi biglang boom, Gerard. Budoy. Budoy, oh my gosh. Oo Dito level up ang acting. Kamusta naman ang pagkatrabaho with Gerard Anderson? Sobrang nakakakaba. Kasi, siguro mga a few years bago pumasok sa showbiz, Kimmerald na yan eh. PBB, di ba? So sobrang sikat ni Gerald eh. Pagka nakatrabaho mo siya, parang kailangan hindi ako magkamali. Parang ganun din, di ba, yes, yung kay Coco? Oh. So, yun, si Gerald naman, he's such a gentleman. At saka, talagang ito talaga yung role na masasabi mong tatak Gerald talaga. Mercado, hanggang ngayon nagagamit siya minsan. May mga times ba minsan na nadadalan-dala ka na talaga sa eksena na parang hindi na ikaw si Gerald ang kausap ko, parang si Budoy na talaga. Oo. Tsaka yung tawag sa kanya ng mga tao nung time na yung Budoy. Para sino yung nanay mo? Cake. Ang sweet ko, no? Matagal ko na namang alam yung Budoy eh. Pero dapat hindi ka na nag-abala. Salamat, ha? Nasaan si Tita Margaret para mabigay ko na sa kanya? Budoy, medyo busy pa kasi si Nanay eh. Pero ako na lang magbibigay sa kanya. Ay? Sayang. Gusto ko ako sana magbigay sa kanya. Kasi sabi sa akin ni Nanay, dapat maging mabait ako kay Tita Margaret para makita niya na seryoso sa panliligaw ko sa'yo. Para makita niya na karapat dapat ako maging boyfriend mo. Talagang dito pre-nove ni Gerald na kaya niya. Oo. Sobrang galing niya dito sa soap na to. God, diba, in fairness.